Hello mga Damadorians, magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo para muling makipag-Dama Daldalan. Daldal <laughs> -dal na naman tayo dito. No? Okay, uh, doon sa mga sumusubaybay sa Dama Tutorial, yung 115 versus 214, huwag kayong mag-alala, itutuloy pa rin natin yan. Ha? Uh, medyo iibay-ibay lang natin muna yung topic para hindi nakakasawa. Nasasawaan kasi yung mga iba. Uh, Ipapalit-palit lang, i sal uh, Alternate natin yan. Okay, ah, uh, doon naman sa mga iba pang sumusubaybay ng ating video, yung mga nalilito kasi nahihirap ang maghanap. Ngayon hindi na kayo mahirap ang maghanap dahil ginawa ko na siya ng playlist. Playlist, yun, no? Ah, uh, doon na kayo maghanap sa playlist. Buksan yung playlist. Ah, uh, binukod ko na yung para sa music, nakabukod na yung para sa dama, na yung mga tutorial, nakahiwalay. yon madali na siyang hanapin. Madali na siyang isearch dahil nilagay ko na sa playlist. Okay? So, ngayon, ituloy na natin yung uh, labanan nila Boy and Chick versus Carpo. Uh, game 2. Okay? So, bago dyan, shout out muna. Okay, shout out kay Charlie Superable Libradilla. Yo. Shout out din kay Gamaliel Fajardo Bustamante. Hmm. Shout out din kay John Desierdo. Yes. Shout out din kay Peter Nonoy Rivera. Oh, ha. Huh? Shout out kay Dodong Balasta. Mm. Shout out kay Ralph Pildar ng Bahak Liluan Cebu. Okay. At shout out kay Bing Pakit. Yes. Shout out naman kay Wendell Balante ng Monte Vista, Davao de Oro. Shout out kay Bobby Calunsang ng Digo City. Mm. Shout out din kay Darwin Horolan Yes. Shout out din kay Alvin Arbolado. Mm. Shout out din kay Arnold Kabatara. Okay. At shout out din kay Sefriano Tago ng Tangub City Misamis Occidental. Mm. At shout out din kay Janrel Inong. All right. Okay, wag natin patagalin, ha? Pero may shout out pa ulit mamaya. Okay. Simulan na natin yung laban ng Boy Inchik versus Carpo. Game two. Okay, ito. Itong yellow ang kay Carpo. Ito namang blue ang kay Boyinche. Unang sulong yung dilaw. Unang sulong si Carpo. Tumira siya ng 115. Yan. Tapos, nag 214 si Boyinche. Nag 51 si Carpo. Nag 160 naman. Yan. Ito yung mga common na opening, ano? You know? Nag 116 din si Carpo. Nag 313. Tapos, kumain ang... 16-2. Kumain naman ng 7-1. Dumalawa. Tapos kumain ng 6-16. Nag-13-1 kain. Yan. So, gaya ng madalas na ititira, sinasayang dito sa 10-5. Sa madalas nating nakikita, ang tinitira ay A3. No? Pero dito, iba ang ginawa ni Boy Insik. Ibig sabihin, marami ding alam palang tira si Boy Buinsik. No? Hindi niya tinira to. So, ang tinira niya ito, pinakain niya yung uh, 1.6. Ngayon, sa ganyang formada, dalawa ang pwedeng pangkain. Pwedeng kumain ng atras, pwedeng abante. You no? Know? Pag kumain ng atras, praktikal na yan dahil magkakalayo na yung mga bato. Ibig sabihin, kanya, kanya na sila ng uh, diskarte. Baga, wala na sa libro. Kung meron man, kung meron man itong nasa libro, palagi ko mga ilang variation lang. So, ang kay Carpo, ang pinangkain niya, 11.1. Yan. Yeah. Saka ngayon nag A3 si Buinchi. Tumira naman ng 460. Yeah, si Carpo. Nag 330 naman oh no? Ni Real kagad. Ha? Tapos nag 160 naman si Buinchi, nag 340 naman. Ganyan. Ngayon sa kanyang formada, tinira naman itong uh, 11 7. Siyempre, sa kanyang formada, hindi pwedeng sumayang dito. Bawal, di ba? Dahil pag kumain oh, dito 'yan oh, malalanse dama, no? Balik ko lang ha. Oh, natin. So ang ginawa, tinira to, nag 115 para may depensa kung sasayangin. E sinaya nga nag 72. Yeah. Pagkatapos sinalo ng 54, kumain 216 nag 414 kain din. Oh, ayan na ulit. Pagkatapos ibinaba ng mga yun yung 127. Ganun pa rin, no? Hindi pwede, hindi pa rin pwedeng sayangin, no? Dahil pag sinayang o kakain ng dalawa, malalansi, madadamahan. Kaya ang ginawa, ito na lang. Para may suporta. Ha? Sinayang pa rin, no? Pagkasayang, sinalo ng 5-4, kumain ng 2-16, kumain naman ng 4-14. Okay. So, balansi pa rin, ano? Walang lugi. Kanya-kanyang posisyon. Then, tumira ng 5-1 si Buinchi. Ayan. Yan sa kanyang formada, ah, pag nagkamali ng tira yung yung ah uh, dilaw no kasi tira ng dilaw eh di ba pag nagkabit tila ng tilang dilaw lalamang na sa posisyon yung ah uh, yung blue okay so ang ginawa ah uh, tinira niya to nag 1415 okay so ang sinagot naman ito pwedeng pabayaan ha huh? Kaya pagka pinabayaan, Uh, wala pa namang lugi. Eh, lang, mapuposisyon na siya dahil dilipahin sa hanya to. No? Pag kain ng ganun, pag dito kumain, imumugto. Medyo gaganda yung posisyon ng dilaw. Kaya, hindi to tinira. Balik ko lang ha. Ang tinira ni Boy ay 6-2. Ayan. Kumain ng dalawa. Oh. Tapos, kumain din ng dalawa si Boy Chick. Ayan. Okay, so sa ganyang pormada parang lamang pa rin sa posisyon yung blue no dahil ito wala nang harang kaya ang ginawa nito palagi ko sa ganyang pormada ang tinitingnan na ngayon ni Carpo ay yung panabla na kasi alam niya na uh, mahirapan na kung panalo ang hahanapin panabla na dahil ito maluwag na oh. kumbaga nakalamang na sa posisyon yung blue kaya tinira niya itong 214 o oh, ayan na ginawa na no? malayang malayan din dito kasi walang kalaban So sa kanyang purmada, pwede tumira dito. Pag dyan tinira, iiwas lang. Medyo mas lalong lalamang yung posisyon ng blue. No? Dahil andito, dalawa na yung papunta rito. Tapos ito, mahirapan pa. Pag-iisipan pa kung paano makakalusot. Okay, so... Ngayon naman, uh, pagka pinakain naman, ganoon pa rin, no? no? ah uh, problema niya yung paglusot. Kaya yung ginawa ni, ni Carpo, tinira niya dito. Nag-1514. Okay. So, talagang pinalamang na talaga ng posisyon ni Boyinchik. Tinira niya dito. Nag-16-1. Siyempre, kain. Ng uh, 14-6. Kumain naman ng 10-2 si Boyinchik. O, ayan. Ganyan na yung formada. Ha? So, ang kasunod, ang ginawa ngayon ni Carpo, pinakain niya ito. Hmm. Pagkatapos, ginawa gano gano'n. Saka ngayon, pinadalawa. Okay, pagkadalawang gano'n, gano dinalawa rin. Okay. Pag itong tinira niya, kahit dito, dito, syempre dito na yan. Tabla na, no? Okay, so nagbaka sakali pa si Buinchik, tinira niya yung 9.5. Yan. Ngayon, ang tira ngayon ng dilaw, pwedeng tumira to, pwedeng ginoon, no? Ngayon, kapag ang ginawa ni Carpo, tinira niya to. Nag 16.4. Syempre iwas. Yan. Saka ngayon ito, tinira to. Okay. Tumira ngayon dito si buinsik. Tapos tinira naman ito. Okay, sa ganyang formada, uh, kapag dumama, ipapakain lang. Di ba? Tapos doon na. Tabla. Kapag ka dito dumama, ganoon pa rin dito papakain ng dito. No? Diba? Pag dito dumama, papakain ng dito. Okay. Pag dito naman dumama, kahit dito pa ipakain, pareho din. Tatabla rin kahit dito. Okay, so ang nangyari ngayon uh, sa ganyang pulmada ibig sabihin tabla ang laban, no? Okay, sabihin natin dito di, dinama, dito, dito dito, sa laro nila, dito dumama si Buinchik. Oh, ayan. Pinakain to. Kumain ng ganun. Inira to. Kaya ang kinalabasan ay tabla. Okay? So, yan ay yung kabukaan ng kanilang labanan sa game 2. Ha? Tabla pa rin yung game 2. Game 1, game 2, parehong tabla. Okay. So, ganun na pinakita ko para hindi mahaba yung masyado yung video, no? Dineretso na natin. Ah, uh, may kasama ng kunting kunting analysis. Okay, so game 3 naman tayo, ha? Pero bago 'yan, shout out muna. Alright, shout out mo natin yung mga YouTube vlogger. Gaya na si Mario Damat TV. Okay, ito yung channel ni Mario Gamboa. Sa mga hindi nakakalam, si Mario Gamboa ay ka-level din nila ni Joy Pagadian at Willie Tukuran. Okay, shout din kay Inday Bayang Vlog. Mau rin ito maglaro ng Dama. Mahusay na, maganda pa. Shout din kay Dama King TV, ang channel ni Dindulumbayan Alright Shoutout din kay Kadamista TV Ang channel naman ni Joy Pagadian At shoutout din kay Sa Philippine Dama Tutorial Ang channel naman ni Willie Tukuran At shoutout din sa Earth Vlog TV Okay Yung mga mahilig sa riding exhibition motorcycle Ito na yung channel na hinahanap nyo Shoutout din sa Philippine Dama Challenge Okay At shoutout din sa Larry Dama PG Yes Shoutout din sa Batang Kulon. At shoutout din sa Pinoy Dama TV. Okay. At shoutout din sa Pinoy Dama Challenge. Ah, uh, Pinoy Dama Channel. Yes. Shoutout din sa Dama Asyong Ting Channel. Okay. So, wag na natin patagalin, ha? Pero may shoutout pa uli mamaya. Okay. Okay. Game 3 na tayo. Simulan na natin. Itong dilaw ang Kaiboy Inchik na mga ngayon. Itong blue ang kay Carpo. Unang sulong si Boy Inchik. Tumira siya ng 3.14. Yan. Nag-160 naman si Carpo. 1.16 din si Boy Inchik. Nag-330. Diyan sa kanyang purmada, pwede tumira ng 5.1. Pwede mag-314. Pwede mag-313. Ha? Pareho lang yan ang mga balansi kahit aling tira. Pero ang tinira ni Carpo ay 3.30. Kaya yung laban na uwi sa 1.16 versus 313 sinubo 1614 kumain ng 216 kumain naman ng 414 ayan pagkatapos niyan tumira naman ng uh, 1613 si Carpo okay nag 51 naman si Buinchik sinayang 72 tumira ng 95 yan kumain ng 216 sinayang naman ng 54 nag 51 naman kumain ng 4, Saka naman sinaya uh, ah, nagtumira ng 116. Okay. Nag-150 naman ngayon si Buinsik. Tumira ng 95. Yan. Pagtira ng 95, gaya sa kanya formada, tira ng dilaw. Ha? Tira ni Buinsik. Pwede tumira ng 61. Bookline pa rin 'yon. Wala pa ring walang walang ano, walang lugi, ha? Pwede manalo yung kabila, pwede manalo yung kabila. Kahit 105, ganun pa rin kabilaan pa rin 'yan. Balance pa rin. Pero sa tinira ni ni Buinsik, ito ang ginawa niya. Nag 7-3. Kain. 3-7. 11-3 naman. Okay, tira ng blue. Ito. Siyempre, hindi pa uuna yung yung blue. No? Dahil pag naunahan siya dito, hindi maiipit. Kaya inunahan niya na, nag 16-13 siya. Wala namang lansi. No? Kaya tatakpan lang. Ngayon sa kanyang formada, pag tumira ng 6-1 uh, or, uh, or 5-1, medyo malalamangan na sa, sa position yung blue. No? Kasi masyado nang attack yung yellow. Medyo attack na masyado yung kay Boyncheck. Kaya ginawa, pinakain to. Nag 6 2 Kumain, no? Nang 14-6. Ngayon sa kanyang formada, dalawa yung kakainin. Pwedeng kumain ng 10-2. Pwedeng kumain ng 11-1. Ngayon kung susundan natin yung susundin natin yung libro ni Bu ni Gusting, ha? Ang pinangkain ay 11:1. Doon sa bukla ni Gusting. Pero iba naman ang version ni Carpo. alam naman natin 'tong mga senior, marami silang version kanya-kanya sila ng style. Ito ang pinangkain ni Carbo, Carpo. 10:2. Mhm. Mm -hmm. Tinira naman 'to ngayon, 14:15. Ha? Kasi may ipit yun dito pag tumira pa ng iba si Boyinchik. Okay, so ito naman ang pinakain. Nag-214, kumain ng 315. Okay. Ang sunod na tinira ni Carpo, nag-83. Para hindi maka-152. No? Kasi pag nag-152, may, may panira ka agad, may counter agad. So, ang ginawa, nag-83 muna. Ngayon, nag-116 naman. Yan, para tuloy na yung hindi makapunta rito. Nag-105 naman, si Boyinchik tinira man ni Carpo ito. Nag-12-8. Yeah. Tapos saka naman yung 3-14 si Buinchik. 3-14 din si Carpo. Kumain, oh. 15-3. 8-14 naman yung kain. Yan yeah, sa kanyang purba na tira ng dilaw. Siyempre hindi pwede rito, oh. Malalang siya, maapat siya, no? Yeah. No? Apat yung titira. Kaya hindi yung ginawa. Itong muna tinira. Ayan. Ayan. So, ngayon kapag sa kanya formada, pwedeng tumira dito, pwedeng dito. No? Pag ito kasi tinira, hahayaan lang yan, malabang. 5-4. Ah, pag tira ng 5-4 kakain at trust, medyo masyado nang nasa posisyon yung, ano, yung yellow. Hindi ginawa. Ginawa muna, pinakain na to para maka-atras si Carpo. Kain, atras, gumanon. 4-10, kain din atras. Pagkatapos sa ganyang formada, Ah, uh, ito na ngayon ang tira ni Buinsik nag 115. Siyempre, dito pwedeng iiwas, sasayangin uli, ha? Huh? Hinayaan lang. Tumira naman ang 62. Hmm. Para hindi to pagkatapos ng kainan. Oh, kinakain, kain. 37 kain din. Tira ng dilaw, ha? Huh? Okay, tumira ng 215. Yan. Sa kanyang pormada, pwedeng tumira to, ito pwedeng dito, pwedeng dito. No? Uh, siguro, hindi tinira to ni, ni, ano, ni Carpo. Baka inisip niya na pag pumasok dito, medyo, medyo masyado ng atake No? Pero kung sa ganyang formada, kung ako ang titira, mas gusto ko to. 7-3. Okay, so ito ang tinira ni Carpo. 10-5. Ayan. Pagkatira ng 10-5, ang ginawa naman ito, nag-5-1. Yan. Okay. Ngayon, tira ng blue. So, ang tinira naman ng blue ay 7-3. Hmm. Saka naman ngayon, nag-15-15 si 15, Vinci. Tinira niyan. Yan. Walang pwedeng pagsasabayan. No? Hindi siya pwedeng sumabay rito. Kasi mamatay yung dama niya. Pag kumain ng dos, kakain doon. Patay rin dito. Nakaupang. Kaya hindi sumabay. No? Ang ginawa, iniwas lang ni Carpo. Tumira naman ngayon ng 7-2 si Boy Chit. Okay, so sa ganyang formada, hindi si ayaw pumunta rito ni, sa 5-4 ni Carpo, no? Kasi, uh, atake na, wala nang harang dito. Kaya ang ginawa, nag, uh, nag ano siya, nag, 3-13. Okay, sa ganyang formada, tinira naman ito, 1-15. Ngayon sa ganyang formada, kung, ang pwedeng itira dyan, 5-4, at saka iwas. Pwede. Pag umiwas kasi, mas mapapabilis, mapapaaga yung pagdama ni Buinchik, oh. Papakain to. Di ba? Pagkain ng ganun, dito na siya. Mapapabilis yung ano. Siyempre, pagka may dama na kagad, may, lalo nang mahirapan ng dumiskarte kung paano makatabla. So, ang ginawa, balik ko lang ha. oh, ganyan yun. Ang ginawa ni Carpo, tinira niya yung 5-4, hinayaan lang niyang kainin yun. O, oh, kain atras. Tapos, kumain ng 13-7. Uh, Okay. So, pag tira ng 37, tira ng dilaw. Okay. Pag tira ng dilaw, ito naman ang tinira niya nag uh, 215. Ayan. Okay. sa so, pag tira ng 215, uh, pwede bang tumira dito. No? Pwede tumira dito. Or, pwede dito. Dalawa lang yung pagpipilian. So, ang ginawa naman ngayon ni ni Carpo, pinakain na ito. Tapos, saka, nira ito, ay eh, ginano, mga, minamadali yung, pag, uh, pagdama, no? Tapos, tumira ng, 4-5, dito naman ngayon siya. Yan. Dumama naman ngayon si, Buynchik dito sa, Gis. O, tira ng, uh, blue, yung blue, walang pwedeng magpagsasacrifice Hindi pwede siya magsacrifice dito para makatabla. Ang blue, pwedeng dumama rito sa 11. Pwede rin siya dumama dito sa 12. Kung dadama siya sa 11, pag dito siya dumama, dito, ha? Ah, hahaba pa yung laro, pero talo din. Kasi mauwi sa 3-2. Makakadama to eh. Ha? Ah, hahaba pa yung laro. Pero ang ginawa naman ni Carpo, dito siya dumama sa 12. Yan. Kaya napabilis yung pagkatalo. Sana kung tinira dito sa 11, medyo may talo din pero mapapahaba pa yung laro. Ma magkakaroon pa ng ilang tulakan bago matalo. O di dito napabilis. tatakpan lang. O sana nga titira yung blue. Wala na. No? Pag ito pinakain, talo. Pag ito pinakain, talo pa rin. Walang pagkakainan. Pag dito naman, tumira, pag gumanon, o igaganon lang. O, oh, so, talo yung blue. Okay? So, sa game 3, talo si Carpo. Kaya yung score, uh, dalawang tabla at isang panalo kay Boyinchik. Okay? So, yan na yung game 3. No? So, game 4 man tayo. Pero bago dyan, shout out muna. Okay, shout out naman dito kay Gilbert Respecio ng Bayawan. Okay, shoutout naman kay Alan Lungay Yes Shoutout din kay Roy Kiranti ng Israel Okay, at shoutout din kay Raul Java Yes At shoutout din kay Mario Argao Alias FJR Abregada Hmm Shout kay Michael Majoreno. Yes. At shout kay Gary Magadia Isabela. Okay. Shout kay Ruben Gaum. Hmm. At shout out din kay Juven Tagulibot. Yes. Shout kay Jolitz Bulahan. All right. Shout kay Ande Tadeo. Yes. At shout out din kay Nijoyola ng Batan Aklan. Aha. At shout kay Pepian Yun shout out kay Jason Kabegin. All right. Okay. So game 4 na tayo. Okay, sa so game 4 kaso wala na tayong oras. Ah, sa next video na lang ulit. Okay, maraming salamat sa inyong oras. Hanggang sa muli.